Welcome back sa Let's Talk, still with Honorable Luis Chavez Singson, our very own energetic governor ng Ilocos Sur. Governor, naalala ko the last time na nag-guest ka namin dito sa isa sa mga shows namin dito sa Core TV during the campaign period. Naalala ko na sinabi mo noon na pag ikaw naupo na bilang governor, ang isa sa una mong gagawin ay ang reconciliation with the other LGUs. Dito sa Vigan at iba pang parte ng iba pang munisipyo dito sa Ilocos Sur. So, ano na ang development? May nagawa na ba tayo? Anong move na nagawa mo? Nag-announce na ako noon. It is on record. One example, si Congressman Bimbo Crisologo. Okay. Pinapatay nila ako noong araw. Ako ba sumunto sa kanya sa Bilangguan. Ngayon, magkaibigan kami. Nakalaban ko na si Congressman Eric Singson. Magkaibigan kami. Congressman Baterina. Kaibigan kami. Atty. Encarnacion, lahat, Atty. Tahon, magkakaibigan na kami lahat eh. So, hindi ko nakasalanan kung ayaw niya lumapit. But this time, marami nga lumapit sa mga local leaders. In fact, tinutulungan nyo lahat sila. From Tagudin to Sinait. Karamihan nga, yung mga leader ng kalabang ko, punta na. So, tinutulungan ko lahat sila. So, napatawad mo na ba yung mga naninira sa'yo noon? Well, patawad ko na. Yun ang pinakamahirap. Ang pinakamahirap kasi na pinagagawa sa atin ng ating religion eh. Ipagdasal mo yung kalaban eh. Talagang minsan, gusto mo namang ipagkaibigan, makipag-reconcile. Ayaw nila, gusto pa nila, banat. So yun, kung di naman natin pinapakinggan masyado yun dahil makaka-abala sa trabaho, and hindi tayo abante. That's the reason why inuuna ko noon, let's reconcile and the people have spoken, nagsalita ng taong bayan. Sama-sama tayo lahat pagsulong para sa taong bayan. At sa kay unlad mismo na. Ayaw pa rin nila, wala tayong magagawa. Sige nga, tama nga. Ito, few months ago, pumutok itong balita na to. About the black sand mining na nangyayari dito sa probinsya, particularly na sa Santa Catalina at dito sa Mindoro, Vigan at sa iba pang lugar. So, aware ka ba dito noon na nagkaroon ng black sand mining? Wala pang black sand mining. May mga posting, ibig sabihin, linilista lang nila. May proseso yan eh. Kukuha ng sample, kung meron, then, kailangan approval ng barangay, munisipyo, probinsya, nasyonal, maproseso yan. Pinapakinggan ko lang noon. Tapos sabi nila, may kumukuha na, doon ko lang nalaman. So, sinabi pa raw na ako ng isang involved. That's the reason why nagsulat na ako na pinapahinto ko lahat ng mga black sand mining. Bakit ka naglabas ng memorandum na ipahinto? Hindi ba makakatulong to sa ekonomiya ng probinsya? Makakatulong dahil hindi maintindihan ng tao eh. Okay. So, pansamantala, pinahinto ko lahat. Maski na ni Presidente Arroyo nagbigay ng lisensya na parang midnight deal. Aware ka ba dyan na nagbigay siya ng midnight deal? Oo. Sinusundan natin yung batas. Pero yung binigay naman, like for example, itong black sand natin, may rason din yung mga tao ayaw eh. Okay. Dahil yung mga nabigyan ng lisensya, dito sa tabing dagat, talagang mayroon sila at masisira. Okay. So, magkakaroon tayo dialogue ako sa mga may pahintuin ko muna sa pansamantala. Tapos kausapin natin mga tao, municipal as well as the barangay, bakit sila umangal. Kasi at dinamanda ko yung pulis sa Santa Catalina dahil sinabi niya noon na may pakialam ako dyan. Wala. Ngayon, nagde-deny. Bakit mo sinabi? Ibang pulis na nung sabi. Mag-pinabit ka na sino yung pulis na yung ako dinamanda ko. So, gano'n, pinahinto ko na. So, magkaroon ngayon dialogue. As far as black sand is concerned, nung panahon ni President Marcos, shoreline lang yan eh. Okay. So, marami pumayag, marami hindi. Karamihan pumayag. Pero ngayon, sa offshore mining, okay lang kung malayo. Kung malapit, hindi rin ako papayag. Dahil masisira rin. Now, kasi may erode at may erode. May erode. Kainin. Hindi naman may erode. Yun ang perception ng tao. Hindi may erode dahil
kukunin nilang nila yung black sun eh. Kaya yung sun, naman maiwan din. Pero di ba dapat, Gov, is bamigyan muna ng para bang education ang lugar Yun. kung merong ganyan. Para at least ma-aware man sila kung ano Yun. ba talaga, uy, kagaganda ba ito ng ating bayan? Di ba, why not? So, pero bakit ang nakakapagtaka doon, yung parang midnight memorandum or midnight deal ni former President Arroyo, bakit biglaan yun na June 29, the day before siya bumaba sa pagiging presidente? Mali nga Bakit? yun eh. Hindi man lang kami pinagsabihan eh. Oo. So may kung sinabi sinabi lang, kinonsulta lang ko, tatanong ko sa mayor tatanong sa barangay, ayaw yung barangay, sabi ko siyempre ayaw. Hindi, binaliwala kami lahat, pirma niya. So ibabaliwala rin namin siya. Okay. Pinahito ko rin yung binigyan niya lisensya. May sinabi pang yung mining company is Altamira ata. Pinahinto ko na lahat. Yan. Okay, so at least yan, ito muna para at least pag-usapan nga talaga muna yan, di ba? Moving on, Gob. May kasabihan kasi tayo na para umunlad at maging harmonyos ang isang lugar, lalo-lalo na sa iyo, sa probinsya ng Ilocos Sur, kailangan ang mga tao ay maging united. Sa palagay mo ba ang mga Ilocanos ay may unity? United ba tayo? Meron, by nature, ang Ilocano very clannish, cooperative, hardworking. Meron lang talaga na wala nang ginawa, hindi mamulitika eh. Wala tayong magawa doon. Bakit kaya ang politika sa atin is para bang big deal talaga to? Up to the point na nasisira na ang pamilya. Anong meron sa politika talaga? Well, yung mga iba kasi na-encourage din dahil halimbawa, yung mga politician iba dyan, babakasyon. Pagdating eleksyon, active na naman sila dahil makako sila ng pera sa mga national candidates. Ngayon, balik natin. Itong nangyari sa Luneta about the Hong Kong people tragedy doon sa hostage incident na yon. Ano ang magandang aral na nakuha mo doon? At ano sa palagay mo ang bakit kaya pumalpak o nagkaroon ng problema? Anong kulang? Walang dialogue. Napakasimple yung hiningi. Ibalik lang siya sa trabaho, yun lang hiningi niya. Kung sinabi lang, okay, babalik ka namin sa trabaho pero i-review muna namin. Kung nargabyado ka, tignan namin, hindi ka margabyado, papayag na yung tao eh. Walang pumasok. Very unfortunate na nandito ko sa Biganon. Kung nasa Manila lang ako, papasokin ko. The last time yung may isang hostage din na nandun ka na may nagawa ka. Exactly the same at may nagawa ka maganda. So, ganun na naman. Stanop. Nandun sila Mayor Chiesa, General, lahat. Hindi magkaintindihan. Kako, sanay ako dyan kako dahil bata pa ako, chief of police na ako. Sa mga sitwasyon na yan, I know how to handle even a criminal. Payagan nyo na ako, pupunta ako, dialogue para for the safety of the children. Delikado, may granada, may baril. Maski lang ako, I tried to convince. Noong nakumbinsi ko si Mayor sa kanyang general, pumayag sila. Kinatok ko na yung bus. Pasok ako, pumasok ko na. Dialogue kami, ano bang gusto mo? Ganito, okay. Binigay ko lahat. So kulang talaga na dialogue. Walang dialogue. Walang talagang dialogue. Yun naman sa Luneta, napakasimple. Yes. Wala lang pumasok na nakipag... may negotiator sila, sa labas lang. Hindi sila makakaintindihan doon. So lumabas na nga yung resulta ng IIRC na to. And then maraming na kumbaga ang Hong Kong people ay talagang dismayado dito. So paano kaya to makukorek pa? Well, we should be prepared kung another incident na gano'n mangyari. Aside from that, meron talagang group na negotiators na marunong negotiate. So ngayon, bilang Chief Executive ng Ilocos Sur, anong kaya pwede mong gawin para ma-improve pa ang kakayahan ng mga kapulisan natin dito sa Ilocos Sur at para maayos lalo ang kanilang skills when it comes to peace and order at syempre pati na rin ang kanilang kakayahan to maintain the peace and order sa probinsya? I keep on reminding our provincial commander, Colonel Dapale, na very important din yung disiplina ng mga pulis. Kasi nung chief of police ako, kailangan ang pulis, pag makita siya, gaganang loob ang tao, yung friendly.
They feel safe kung makakita ng pulis. Yung mga iba kasi ngayon, pag nakita pulis, takot eh. So, yan, kailangan mapalitan. Kailangan pakita natin ang mga kapulisan natin naglilingkod sa taong bayan, nagpro-protect sa taong bayan. Yun yung trabaho nila eh. Pero yung mga iba nag-aabuso rin eh. Kaya marami rin na suspindi, na demanda, marami rin matigas ang ulo. So, yun, part of the problem. So, kasama na sa problema ko rin yun. Before we take a break, Gov, sa palagay mo, ang kapulisan natin dito sa probinsya is, kumbaga, mga SWAT team ay, kumbaga, prepared at kompleto ba sila sa mga gamit? Kompleto man sa gamit. Even sa Maynila, kompleto sila gamit. Hindi lang ginamit ng gusto yung dapat gamitin doon eh. Nakakaya tayo sa buong mundo eh. Oo nga. Meron tayong, kompleto tayo lahat. Akalain mo, inityan nila ng tear gas, surgical mask ang gagawin. Pinagtuwanan tayo buong mundo eh. Meron naman tayong gas mask eh. Nagmadali lang sila lahat. Hindi, walang namahala talaga doon. Walang leadership. Yung sino man na nandun noon, well, number one, dapat si Mayor Lim ang bandado dyan. Okay, so dapat command responsibility yan. Thank you, Governor. Ladies and gentlemen, sa pagbabalik po, makakasama pa rin natin si Governor Luis Chavez Singson na atin namang alamin kung ano ang kanyang mga modes of relaxation, ang kanyang lifestyle. Yan po sa pagbabalik ng Let's Talk.